today's episode, Low Profit, Low Maintenance. Get to know the state of the Philippine native pig. Kahit na low cost ang housing and feeds, kailangan pa rin ng tamang management sa native pigs. Birthdays or fiesta, ito ang handang Pinoy na Pinoy ang lasa. Protect your chicken from worms with Astig Powder. This portion is brought to you by Tatak Excellence. Yan ang magaling. Not your usual white pigs. See and learn about the pigs we call original Filipino pigs, ang native pigs. According to the Bureau of Animal Industry, each Filipino eats 14 kilograms of pork every year, and majority of this come from white pigs. However, another type of pig is becoming more popular, the Philippine native pig. Kung titingnan natin, parang malapit ito doon sa mga wild boar natin o yung ating mga baboy damo na nasa bundok. But ang native pig natin ngayon ay ito na yung mga na-domesticate o yung mga inaalagaan na ng ating mga maliliit na mga magsasaka. Matagal nang nabubuhay sa Pilipinas ang mga native pigs. It has continuously developed and withstood the test of time. Nakasurvive itong native pig dahil nga simple lang yung kanyang pangangailangan sa pag-aalaga. Hindi siya nagre-require ng mga sophisticated na pagkain. Ito ay nakasurvive base lang doon sa mga lokal na pagkain na available dito sa ating mga maliliit na magsasaka. Madali lang namang malaman kung ang inyong baboy ay native. Usually, its complexion is black. At kung minsan, ito ay may tusk o sungay sa ilong. Ang native pig natin ay characterize natin na itim ang kulay niya. Pangkaraniwan lang ang laki niya, mga 30 to 50 kg yung kanyang mature weight. Talagang maliliit ang kanyang katawan kumpara doon sa mga hybrid. Mabagal siyang lumaki kumpara doon sa mga commercial hybrids natin. Sa dami ng anak, siyempre ang mga hybrid natin ay 10 bawat kada anakan. Pero ito naman mga native natin, may sa average siya ng mga 5 to 7 na piglets kada anakan. Raising native pigs mean going back to nature dahil madalas silang makita sa mga kabundukan. Simple lang na requirements ang kailangan para sila ay mabuhay. Because it's organically and naturally raised, native pigs are healthier to consume as food. Well, siguro kasi ang native pigs ay less in fat, mababa ang taba. Mga kagaya nating nagkakaedad, medyo nag-iiwas na sa taba. O yung bang organically grown, naturally grown, ganon, na walang mga chemicals na pinakakain. So yun ang dahilan kaya ako nag-alaga ng native pigs. Mataas ang demand for pork and commercial piggeries cater to this daily demand. Sa kabilang banda, native pigs do not provide for the same demand dahil hanggang backyard scale pa lang ang mga nag-aalaga nito. Kadalasang sideline o dagdag kita lamang ito para sa ating mga farmers. Makakaragdag ho ito sa aming pagtatanim ng tulad ng pagtatanim ng mais. Dahil kung hindi kami kumita, pagkakakitaan namin yung native na baboy. Kaya sa ngayon, organic lechon is the best business in native pig raising. Nandoon yung sistema ng pag-aalaga ng ating mga magsasaka na ito kinukunan niya ng dagdag kita sa kanyang pamilya. Pag nanganak, napalaki niya into 20 to 30 kilos, naibebenta niya to sa mga traders. Sa ngayon, talaga ang target ng native pig natin is lechon production. Meron na rin dito na yung mga 20 kilos, na mga pang 10 tao lang kakain, 5 tao, ganyan. Alam ko sa labas yun, pagka yung lechon na, mga siguro 6,000 ang halaga, mga ganun. Dito sa National Swine and Poultry Research and Development Center, nakikita ang suporta at ginagawang hakbang ng government in making these pigs known to the common market.
Actually, ang gobyerno ngayon nagko-concentrate muna doon sa identification nga ng mga native pigs natin, lalo pa sa Visayas, Mindanao, hindi pa natin natatap yun. Dito sa center, sa Bureau of Animal Industry sa Chaong, Quezon nga, ay pinupurify natin to yung mga characteristic na nakikita natin may potential in the future. Basically, yung sino yung mas maraming mga anak, doon tayo kukuha ng mga inahin. Mga basic, mga sistema ng pagpaparami, which is malaki ang may tutulong. Medyo matagal, but siguro in the future makikita natin na may benepisyo to. Kahit maliit pa lamang, umaasa mga farmers that this industry will be as big as other industries. Talaga nakakaingay niyang mag-alaga ng native pig. Kita mo, nanganganak sila ng mga natural lang. Hindi ka mukha ng mga hybrid na talagang pagkako ng alaga, magastos na pag-aalaga. Ito, matipid lang. Oo, merong future ito dahil lang ngayon marami na naghahanap ng mga native pig na mga lechonin. Ang iniisip natin in the future, makilala itong native pigs na isang industry ng swine production sa Pilipinas. O yung kung titingnan natin ang swine industry sa Pilipinas, yung commercial lamang. Pero sana ma-recognize itong native pig na isa sa kanilang industry na nagbibigay kita doon sa ating mga magsasaka. Hindi pa ganap na industriya ang pag-aalaga ng native pigs. But this is a low capital, low maintenance business that has helped many of our farmers. If you're looking for a venture to support your income, then this is the agribusiness for you.